how to use or reuse canvas. Ganito po yun. Ito yung canvas na to, pangit yung, super pangit yung pagka-paint ko. So, ngayon, kinulayan ko siya. Mag-iisip naman ako kung ano yung ipipin ko rito. So, I think, mag-drawing ako ng something different. Payong. Okay. Okay, I'll pin from my imagination. Don't look at me, joke. Ano ba? Meron mag-drawing eh. O, sige. Ato, pwede na itong pang-draw, marker. Paano kaya? Patient lang. Here comes the sunset. So ito guys, yung ay itsura ng na-drawing ko. Ngayon naman yung kulay. Ano ba to? Like a colorful umbrella.